she left hurriedly. Mr. Ventura, you must find one just like her for me before the night is over. Sino? May dala ka ngayon? Oo nga. Meron akong dalang bakit. Pwede makita. Hindi, sa dating sensyo. Huwag naman doon natatanong. Sige, salamat. O sige, salamat ha. Matinitig ang dinadaanan mo eh. Good evening, sir. Mukhang deserte. Mga nandito. Hindi ko matulungan natin ah. Sino ba talaga niya natin? And now, ladies and gentlemen, your most awaited number, one of the most beautiful girls in town here in the London City, the star of the show, Yana Nicole. Kaya Kuya Rudy. Diba? Maganda pa na. Yan ang ba yan? Hindi pa nga. Pero pinitiyak ko siya. Hindi na siya makakawala. Nakamakikilala ko siya. Bongga talaga, no? Walang sexy dyan. Bakit ba? Hinahanap ko ni Control eh. Hindi ka na rin papakita sa kanya eh. Bakit ako nabibigil sa akin? Tawag mo! Bakit ka napakalapit sa akin? Wala naman ako atraso ah. Ano wala? Eh parang battery sa video call. Ha? Kung saan yung pinanganap mo. Okay. Kaya. Ano ba naman sa control? Nakaya ka nagiging overactive yung mga bata mo. Baka may nalalaman din ang atras. Nagpapasiklab lang sa akin ang mga bata dahil pinipili mo na kung sino ang dapat pumalit siya kapag ako'y nag-review. Keep your cool. Uminom ka. Hindi ako uminom pag may trabaho. Yung pera. Parang manipis. Huwag kulang. Huwag mo sabihin sa akin, marunong ka lang kumupit. Hindi naman control. Talagang kulang yan. Kalahati lang nga yan eh. Kasi sabi mo naman siya, 2 minutes daw. Ang pulbos.
alam? Di ba dapat isa doon sa inyo? Bukas ko na nagdadala yung iba. Nakakabahan ako kahapon. Para kami sumusunod sa akin. Kaya hindi ko na ilabas yun. Ngayon naniniwala ako sa iyo, Tex. Dahil wala ka pang trabaho sa mga. Pero ito ganda. Pasok na pasok. Pwede ka sumunod. Pero, lalo hindi ka pwedeng matras. Kilala mo ako, Control. Tapat ako sa'yo.